Hey, sige, mate. Ako yung sunod buha. Grabe, gusto ko speed ko. Yan, ano mo, para dito. Cyber ako. Para ma-install na. Kumakano sa ano? Oy, ayaw ka. Ayaw mo ha? We know. Alam mo, uy, dibit ka ngayon. Gano siya, gano.
Eh, tama! Putang di ka daw sa tama pa. Alas na tibay. Paano, Sage? Pagkakadito mo sige. Kalbakan mo. Saka sa kuya mo nga. Panday pa lang ako. Paano pala takot pa? Wala ka tulog. Alam mo. Magduwang bisis na. Ako. Ako na daw live na na page. Joke! Takalay. Hindi na tulog sa white princess. Ang ganda na naman! Wila! Ay! Patay. Ang ganda na ko, yun lang. Boom! Ilagos na. Yan, matibay. Nagwa na. Bukan eh. Yung kamat. Gini. Ayaw mo muna sa tigil sa ako. So, pagkulap ko. Sabay, Ganyan na. Ganyan na. dito. Dito man. Yung B1. Hirap ako, boy. Bakit ang mga ita? Puta. Nada. Natili, yati. Sabag tayo naman. Kasabay ako dito. Kasabay ka dito, Six.
Lago ng hayop. Hindi ah. Nabot ko sa nawat. Bobo, sige. Alright. Paano? Tagal pa. Sulag ka na. Motibo mo na nga. Ay, wala na dyan. Ah, hindi mo nga magparapalayo gone. Palayo ko? Dahil ko tigakit mo. Para inapin ko? Balik naman. Nagdadaman na umusan na skin. Yun na. Deadpool. Hindi lang kaya magdilok mo. Mga na ng hayop. Ako mamagi ako din mga natiting baka. Pagdalulan. Yan. Pagdalulan. Wait po. Yun na. Magandang katulos ini. Tapos magandang ito. Ibig ang Chico. Sa naruan sana. Lago ng kayo. Wala na. Wala na ito? Yan. Ito. Yun na. Yan. Tanong na lang sila ng tanong. May mag-ano sa akin. O, pag pinalong nila. Pinalong. Tapos pwede kung ano. Ako yun dyan. Madala na sila. Sabi ka na naman. Sabi na sila. Nadadal niya. Manjit ko na siya. Yung tingit niya, dalawang Putang ina. diba yun naman.
Wala. Wala ako. Gako na daw magaro. Igamit mo. Ano, gagawin ko po? Working na daw siya. At kalo yun ang naging Susi na naman. para maging garo. Yung ko. So, ako pinapatapas ko ako. Yung kasano, pibig, ano ito? Sabayan lang mo kayo doon na tiwala. Sakto na eh. Wala nakakita ako. Ang ina mo? Utang ina. Sport na pinanayin ko. Okay. Pinalasig sa'yo para yun. Hindi ko yung sabi. Basta masama na po, isingin ko man ako na. Sige. Wala tadi. Oh, Deadpool na ano? Sige, madala naman. Magdiwala ako po. Okay! Wow!
Hindi na daw ini. Yung! Dati na sa nabit. Mas pa akong gano'n. Kami ka na lang pasala. Sorry! Boom! Ang ina mo! Mas pa akong ka! Ay! Okay, Sandre. Mana? Okay, Sandre. Yo! Tal, bumuka. Bang! Ito na lang? Itahan ka lang sa loob. One sandal? Dahil mo, mag-iwa kami. Hindi pa kahit ka. Ilang wait. Yung doon, mayroon na nga yun. Gadan. Sa, mayroon ulit sa o. Dito kami. Nadaw ko pala yung kalak ko. Napakataka na kabadan ng buwan. Ha? Oo, baka. Ayun na. Matibak na baga ako, saka kami tabang. Pare, mata ko niya. Sige na! Sige na! Tagalan ako. Yan, sige, 1, 1, 1, 1. Ayoko. Bang! Sige, 3. Tutukin. Ay! Ah! Yo! Ako ko ba? Ano na? Hindi siya nagsiyakan. So, Kambal, kambal ka po. patawag na lang kayo. Bubuwakan pangitin ko eh. Gusto mo at nakangal. Parang nagamot eh. Na.
Hindi, wala. Baka mo pala na-apil. Basta. Wala na kayo kalaban. Ito na, Dwayne. Sige, nalugod ikaw, nalugod na to. Zero answer. Kamay dito. Butal lemon, tapos nakalo sa wala butal lemon. Wala ka tulos, Noy! You are so weak, dear fool. Wala mo! No! Ay, dito, los, may Jane. Yang Mel, ba? Yang Mel. Baka may hindi, pwede ka lang si... May dito, los, Aldasides, tama kayo, makanto mo. Woo! Boom! Game over! Dinali? Spam? Spam? Spam. Nakalakalan mo. Okay. Ganyan lang na pinag na malay. Dahil yung napanyaw, eh, marami yung spam. Pares bakit may spam yun? May naligudan na. Yung Chewy ko yung nakalabang, pero kasod mo. Matibay mo lang nga yun. Uy, alin sa'yo mo sa kuya ito ano? Sa kuya nga labaw na pangalan sa mo, ang... Sa kuya. Ikaw sa kuya. Kaya malagod yan, at pagtiyon. So, hindi mo na. I'm ready. Uy, boy, pa-skillan mo man ako, boy! Pinatakas na ako mga ito. Pati, boy ka? Ano na sunod na sa buho? Utang gadan. Apa na kayo pagkalaw?
nagadanan. Nagadan mo na, eh. Puta. Hindi ba yan Paano? Paano? Angas pa sana. Ginaw. Eh, wala kong G. Madali na siya eh. Walang G. Puta nga, pinuha ko. Lang, binadon ako nga tangay, nagbibigan niya ako. Binadon ako nga Ganda na ako. Dito may City yun. Mr. Tomato. Puta nga ito mga. Gusto ko itong dojo. Pag-is mo rin, kasi kasi bakakuhan. Gusto mo rin yan sa'yo. Tuwan. Ang buwan. Hindi sa ko, pag-is kami na rin. Oratron mo ang skills kaan, sa spam na kaan. Ipapuro mo ako nga. Nandun na siya. Wow. Magulag ka? Putang nakapuro. Yun lang. Red ball! Red ball! Red! Putang nakapuro. Ano ba yung kalaban na? Ano, hero team? Kaya ba yun? Sabi na, wag is mo rin. Get. Eko kasi. Ito! 1v1! Iyo lang. Hindi ba?
Sinayang na kahit sa kahit na supunta, ito na sa mga sa tasan sa tingin sa taas. Pero, wala na po. Madali. Pakalas mo siya pasal. Tamad, pasal na sila, pasal na lang magsige yung sa likod. Please. Ah, oh.
Gago! Ah, Jesus! Puta piso. Ruby, wala ba? Eh, may ano ba? Patay na. May tago. Ako naman, Maji.
So, magaling na ipatulog ka lang. Kaya nga doon. Yak, saglit. Kawawa. So, agit na mga tita ini. So, inurubos na. Yung po. Tita na mga yun.
Magkapulot pa sila ng right. Ikaw ang gusto. Oh! Putang yaw! Hindi na mga
Sarong gila tadi ya.
kalaban nila. Pag mag-exit, nakailan. Nagpakuloy din din ba pag-umakon? Hindi ano rin na mag-training, mag-training. Master, nasa lang yun. Haba mo haba. Ba? Kawan. Ano? Open man. One. Bawal to. Hindi na kawan. Ayos to. Oh, pasok ka na ninyo. Pero may change so ano? Hindi ko like rin ang sa issue nga. Kasi touch is Alina! Ando! Ang tingin ko pagpapalot ng kadalagan. Sabi ko, ito parang shit, yun. Hindi pinapakuha. Ay, hindi naman po sa ora. So ano, anime ka pick up? ano sa kasali. Ayun. Tulas ka na? Tulas na? Saka na lang siya, malagkakasip sa mga nag-test kami kasi bago pa rin, may critical na doon. Ay, sinakto! Parang gusto na naman tayo at lang doon. Ay, sunod mga mawala doon. Yung preparansi.
Okay, now we're starting.
Hindi natin. All class ako.
color.
grade 4. Ayaw. Ano yung leopard kasi yan sila so value takot yan si ano nawid
dyan ang technique? Buo ang mayo. Ay, siyempre. Yeah. Ay, sarap na. Sarap na naman. Yan, yan, sarap. Hindi pa dito na sa Yo. Buang ka. Mas niya may ano, screenshot. Yan o. Oh. Control V. Ito. Hindi ko tayo sumugay yun. Hindi ko tayo sa hindi babae. Ay mapakun kung saan yan, so scan. Then ako naka-scan ka. Tapos ang tulog siya ganyan. Hindi ka tayo sumugay. Dahil Zero kaya, bisa aja zero. Scan na yun.
Pero sa mo kan tulong. Ano kayo na yun? Ay, ay, hindi na ba kayo? Nasa hindi ko ganito. Mga pa-start na kayo. Sabay, bakit may mga trabaho.
Kailangan mo break ko. Hanap din ang tubig mo. Baka naman ako na nakloro. Lumagit ang desarde. Ano, may mabay na daan. Nakaon na dyan sa Amerikano. Pero lang, 25 na Amerikano. May sabon ba? Sabo na. Grabe yan.
Gamit na yun. Ano yan? Ito pong mali binakil mo. Ito mo na mali.
At tumutin mo naman. Ayan na. Ikaw na natumutin. Tutulog. Ang gusto. Mga medyo ba tayo? Kaharap ng mga tayo. Ang kaya makal. Ha? Ito eh. Papalag ko. Hindi mo. Ay. Kung pa na pala. Ano yun? Di ba tilikod? Sakto ka. Bintano? Sa ano ko sila? Papalag. Yes? Yes. Ay. Dayas. Ito pa ang dayas.
Stop na lang po. Sino kaya pinapilipin ko na? Like it. Ang kulit-ulit. Sabi niya po na, sila, pagwala sa, pagwala ba sa iban, ay dapat na daw sa, sabi ko, sabi ko doon na, dito pa, sabi ko, ayun, dapat tapos, tapos, pagwala si, sabi, sir, ang sabi ni Al, sabi ko, kung wala doon sa iba no, bubo na kapita. Bubo. Ang bubo. Kami. Bubo kami. Sabi na sabi na di mo. Ako pala dito. Doon pa mo, sir. Jackpot. Jackpot. Ito, naka-ano, siya dahil.
yung pinakalaban mo. Pag ano, pag duo, mati ka ba? Nasukat mo. Kung doon ko naman siya, pwede ako. Wala mo na pagkat mo na ganyan, kita nila ba? Snark. Dahil mo na pansin ka pa. Dahil na kasi. Pero, ibang mga yung mga movie. Dahil mo Snark. kaya malako na rin doon malaki Yan ka sa handmade shop. Bye. Nilagal. Hindi ko ito, binubuhat. May mali. Gamit mo, umaga. Nagamit mo yan. Tumabot sa floor mo. Hindi mo nagpupunta. Kasi kung magagawa yan, sa yung gamit. Pag nilao, balik na lang ulit sa ano. Hindi mo pinag- Nabawasan niya sa question. Doon ko gamit sa ano, jackpot. Ano yung pulo? Pulo. Polo, dahil mo na. Dahil mo na kung ilan ba na polo. Pulong puti? Dahil mo kung laban. Puro mo na mga bado. Bakit yung
Long pagkada ate. Long ito ba po? Bili na. Binahan ni Mari. Ulong ba daw? Parang man sa kang pinipili ng longbon. Pinipili na yan apat. Wala yung mapindot. Kung nasa taas itong long, yan nasa baba. Sa diyan. Uy, sinit ko ito sa inyo na gamot. Pero nakaikot na na ako. Dahil manong pa nung madano. Pati ini. Marapis pa. Dapat sa ini ko. Sabi ko pa, yung short, tapos ganito na long. Shirt yan, ano yan? Short up. Wala ko.
Hindi, dalian mo. May test ang sinunod.
Yeah. Okay lang. Bakit? Bago ka to.
mo na kamukhin is
Okay na sa okay sa alas 4. Sa 2.
hindi din yung ano. Kasi dito tumulog. Kahit tumagdag. Talaga yung mga nakamaigil. Mainit. Daw sa noon, yung sulong video. Wala. Ano? Lang daw sa... Ito ba ba rin po yun eh? Holy shit!
Wala po na kayo size.